Yun, what's up? Ngayong araw, gagawa ko ng bed frame. Gamit lang ang plywood at kahoy. Okay? Ito yung mga gagamitin ko. Yan. Yan, yung kahoy na yan. Tsaka yung plywood. So, eto, puputulin natin ngayon to ng 6 feet. Dalawang gantong 6 feet, tapos yung 7 feet. Yung isa ay dalawa rin. So, gagamit tayo nito para ayos yung pagputol natin. Okay, let's go! So, ayun. Tapos na to. Ito yung pinakang edge ng kama. Diyan ko ikakabit yung mga kahoy na 2x3. Pati yung footings. Basta siya yung pinakang edge. Tapos yun, nagpuputol na ako ng footing. Mga footing. Yan. Tapos mamaya, isusunod ko yung mga brace na. Yan na. Yan, mga brace na. Yan. Okay? Bye!